Hi! Kamusta kumuta na? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Splendida Patchouli Temptation for Women. Iyan ni siya ni Bulgari. Pambabae ni siya, pero kung luya mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot. Bali, patchouli nga pulbos na amo na siya konsimutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have patchouli kag white peach na masimutan mo dayon ang patchouli. Tapos may white peach siya kahatag simpag katamis nga prutas na. For the mid, we have patchouli liwat kag ores. Nang ores amo nagahatag siya nga pagkapulbos nga hamot na. Kag for the base, we have Indonesian patchouli leaf kag white musk na may white musk siya nang gadakop siya nga hamot para hindi magtudo-tudo lapta na. Kabay pa nga namian ka mo nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa daso naman. Bye-bye!